So ito yung sakana dito sa Nisio City. Ito, ang daming tao dyan guys. So kailangan nating magmask kasi abunay. Crab Ano yun? Ano isda yun? Saan yung biyako bro? Yan? Oh, biyako lang. Biyako. Yung bibili na tayo niyan, biyako guys. Dami talagang tao dito eh. Yan. 50 isa? No. Squid. 900. Oh. Flying shrimp. Amazing. Oh. Lagi kaya lagi. Hai, ini burger. Itu bos, maganda to prituhin eh. Wow, ang mahal ang lobster. Grabe. Oh, diba? Piso isa. Ano? Aduho? 600 dalawa no? Pagpag kita eh. Saan? May tilapia oh. Tilapia to diba? Ikaw. Ha? Ikaw? Para sila. Ay, merong eel oh. Eel, magkano kaya? Walang presyo yung eel eh. Ang tao. Maghahanap tayo kung ano yung natin. Mura. Sino dalawa? Ito para sila. Parang tilapia. Lahat yan? 1-3 lahat. Maliit lang no, pero masarap yan ay Prito-prito. Pwede ka dyan. Umpon. Bibili tayo kanya sa hati na lang tayo tatlo. Pwede. Sa maramihan. Okay. Ano tong isda na to, boss? Ay, ano to? Ito bullfrog. Bullfrog. Bullfrog? Hindi yan bullfrog ha? Oh, ano tong? Boss, marilis ni boss? 600. Yan, ito. Boleh. Ciao. Sokral. Meron hiniwa na oh. Shells, shrimp, sinin ito. 1,000 yung isang 1,000 yung isang yan lahat ito. Kilo ah? Ay, buhay nga sila yun. 7,000 oh, isang lobster. Mahal pala ng lobster. Ito, masarap to yan eh. Pre, 1,500. 1,500? 1,500? Dami nyo no? Ay, nasay! 250 yung isa.
Bibili ako ng ano, shell. Shell, dyan. Crabs dito eh. Aso? Live crabs. Makin dito. Live po yan. Buhay pa. Sumimasen. Kore. Onegaishimasu. これ入れるはい。はいお兄さん袋は心、あ、お願いします。入れるわ大きいのはい。どっちだったお兄さんこれだったかねはい。はいはいありがとうね1200円ですはい。すいません。これは全部、違う一つがあ、一つね、あ200と。円これは一山が500円ねこれだけが500円 Hanap pa tayo ng ano, mura. Napakarami talaga ng nabili ko guys. 20 kilos. Oh, mga 20 kilos, sobra. 30 kaya. Yasoy ne. Kutsino, ano, sakana, yasoy. 安いやろ Yasoy. 20 kilo ぐらいかな、これ。全部。もったい。まあ3年だからいいけどねそうですね。お前少ねえじゃん。お前少ねえじゃん今日。なんかいや生はいこれ、もう食べれるんですよもう入れてあるんやね。これ切るとか買ったの全部？全部。こんだけ料理しよう思ったら大変やんか。いや3年じゃないですか3年で。トrin mo. Aran, are. 少ない。少ないね。あら少ないじゃん。あれマルキョンでも向こういたし。 Ito nabili ko pre. Pre. Ito nabili ko lahat. あら少ない Halos 俺。 20 kilos to eh. Sobra pa ata. Philippine gin ano 多いやろ。 kita mo 多いやろ。 Uy. 外人多いやろ。もっと多い時あるよ。20人か30人いっぱいできてる時。本当ですか。外人多い。今日はなんか15年ぐらいここの周りトヨタ自動車はいの、工場関係の下請けがいっぱいあるからいっぱいおる。外人多い。日本特にな。そこにもいっぱいおるじゃん。トヨタ市はほらここに全部そう。あ、Philippine gin. フィリピン人。 So, もう見たらわかる。 maganda talaga pag ano, pag dito ka bibili kasi mura talaga guys. Mga siguro pag sa supermarket, sa supa ka na bibili, mga hindi lang 50% yung maano mo, masisave mo, mga 70% ganun kasi sobrang mura lang talaga. Marami ka pang pagpipilian kaya maganda talaga dito. Grabe talaga yung nabili ko no. Yung sa inyong dalawa, dyan lang, kasya dyan. Pero hindi pa puno masyado, di ba? Ah, sakto rin. Pang isang taon na yung sayo. Yung sa akin pang ano, hindi lang to 1 taon, 2 taon talaga to. Oh, grabe. Tapos ano, meron ng shell, tapos iba't ibang uri ng isda. Tapos mura lang. Mura lang. Wala pa itchimang lahat. Walang itsimang lahat. Marami pa akong natirang ano dito. Meron akong nabili na ano, yung parang ale siya. Ano lang, Kyoyaku yen. Ang dami. Sarap prito ron. 俺は料理ができないから。料理できんもん。生もん。全部水入れて全部バーって入れてパパパパって終わるんですよ多分 Ulan 一番わかるのはケルトタチだと思うこれもあんまりわかんないんですよいやあんだけいっぱい買って料理できるからね。すごいね。安いでしょ Taon, 3 kagits kang guray. 3
朝ごはん魚、昼ごはん魚、晩ごはん魚。でも安いでしょ。安い。ソーパーよりめちゃくちゃ安いってそう。でかい魚なんで買ってないの？ケルト。買ったよ1600円で重たい。買ったよでしょ。でかいやつのでも買ったよ。5キロぐらいかな。買った。ほんなら帰るか。ついてくる？途中まで一緒に。あ、別にいいんですよ。そこまでも。あ、波で帰る。はい。今日は役人以上がびっくりした。めちゃくちゃ走るもん。そう、100年以上。クリアしたよ。一人だったらほらもっと走っていくよ。行ったでしょ？俺らだったらめちゃくちゃ走るって。まだあれ。まだあれ。ゆっくりゆっくり。ゆっくりだこれ。まだあれでゆっくりなんだって。初心者向きは。でも120ですよ。もう120ですよ。 100年以上ぐらい。 160でも170でも走っていく。やばい、怖いな。後ろで行く？嫌だ。私は運転すらできないよ。じゃあ、じゃあ、ありがとうございます。ありがとうございます。気をつけて。はい。気をつけてください。何買ったの？かい。はいあれか。ありがとうございます。ありがとうございます。お疲れ様です。